Ay, salamat. Abot na ako ng Gcash. Magpa-kuan sa kubrino pa. Cash out. Uy, si Marie. Uy, Marie, kaswerte ba na imo ng anak naman? Di ang imuhang kuan, Marie. Imuhang baboy. Marie, pagpilapod. ay sa kamahal sa mga kuan ron, baboy murag. Ang magagmay pa, murag 2,000. What? Ano man Marie na kay plano magpalit? Naunta, Marie. Uy, Marie! Ang imuhang galupinan, Marie! Daan mo lagi kuning bayutan ni siya, di na kasawat sa akong mga buto. Wala ginaingon nga bayot. Oh, nagputong no. Dugay na po nangitaan ba? Ay, tama. Magbuha rin kong putong. Dugay na po nangitaan ba? Saan ini cikgu kang butong ba? Pandaw, terus ko ba anak ko. Uy, pati na ko gawa. Hala ka na mami ani ba? Sa mukha ko, no?